Tinatamad na. Ah, kunin pa kaya natin to. Ito naglalakad lang oh. Kulang na nga ng big man, hindi pa magpapakita. Sayang katawan. Malakas natin yung singles. Yan. Gusto ko pala rin. Malakas sa ilalim. Di na siguro naglalaro din, sir. Nakasakit daw siya eh. Ah. Nasa sinabi niya. Mga bata. Namukha pa. Namukha pa. Yun na yun. Good. Wala kang patay, idol. Wala kang patay. Lang mo. Patay! Yan up! May patay! Parang tirang takot ah. Parang nagja-jogging. Parang tirang takot yung ginawa ni Dex eh. Ay, shot! Go! Una! Gago ni Sixer.